pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if. Hello guys! So ngayon is nandito tayo, kasama ko si Kim. Dito kami sa tabing dagat guys, na talagang sobrang makikita mo guys ang lalaki ng mga bato. Ayan. Hi Kim! Namuha ka ba ng shells? So guys, ayun nga, sobrang napagod kami kagabi, but then guys, ayan, kagigising lang namin. So si Kim tulog na tulog pa. Dito kami sa kubo-kubo na to guys, natutulog. So dito ko nalaman na wala ka dapat katakutan pagkasama mo yung mga friend mo taga dito. So good morning guys! Sobrang pula-pula pa yung mata ko, but then it's okay. So guys, good morning. Diyan kami natulog kagabi guys. And of course, maraming salamat sa mga nakasama sa amin sa aming vlog. At talagang sobrang care nila sa amin guys. Magdamag, talagang binantayan nila kami na matulog. Of course, para sa aming kaligtasan. So sobrang salamat po sa inyong lahat. Shout out doon sa family Kivan na talagang nag-ingat sa amin sa magdamag naming pagtulog, and of course binantayan talaga nila kami. So guys, this morning pupunta kami doon sa kuweba na sinasabi nila. Kasama ko si Kim. Hi Kim, good morning, are you okay? So medyo malalim guys yung dagat ngayon, but then okay lang dahil kasama ko naman si Kim. So we're going there. So ayan guys, yung cave na sinasabi ko sa inyo. So sa lahat po ng mga taga El Nido are gustong pumunta dito, so i-contact mo lang po yung mga persons na talagang ilalagay ko doon sa sa link. So just contact na that persons na kung gusto niyo pumunta dito. And of course guys, sobrang adventure. Mamaya ipapakita sa inyo yung mga dinaanan namin kagabi, kasi guys sobrang taas ng bundok na inakyat namin, but then pag nakarating kayo dito guys, sobrang relaxing. And of course guys, yung place na to is too much memorable pagdating sa akin. So maraming salamat guys dahil sinamahan nyo rin ako na of course para maging successful yung adventure namin dito. Hello Kim, how's your experience here? Sobrang Everything's good? Pero enjoy. Nakatulog ka ba ng maayos kagabi? Yes. So ayan guys, talagang sobrang sarap din ang tulog ni Kim kagabi, kasi nga napagod kami guys sa kakaakyat ng bundok, but then ayun, pagdating namin guys, sobrang talagang nawala lahat ng pagod namin guys, kasi nga sobrang ganda talaga ng place na to. So ang place na to guys, hindi pa binubuksan talaga sa public, but then soon magiging resort to. Sa location. Sobrang mabato, so kailangan mag-iingat lang kayo dito kasi sobrang lalaki ng mga bato dito guys. So medyo nakakalungkot lang kasi makikita nyo guys yung mga basura. Medyo nakakalungkot lang talaga guys. But then I think hindi naman to galing dito sa Palawan. So talagang guys, siyempre open sea tayo guys, so I think nagaling dito sa ibang bansa. So naintindihan natin, but guys, may program na talagang tulong-tulong mag-aakot ng mga basura. Sky when I'm down, 'cause when I'm with
Nakakatakot kasi nga guys, yun nyo. Mataas siya guys, yung level ng bato dito sa tinatayuan namin. So guys, ayan, doon yung dagat. And then guys, nakita namin yung isla na to is may tubig pala siya guys, fresh water. Ayan. So ayan guys, ang fresh water na pinagkukunan ng And of course guys, sabi daw po ng kasama namin is marami daw kumukuha ng mga tubig dito. And of course daw sa mga mga fishing boat, dito sila dumadaan upang kumuha ng kanilang mga inumin. So yan guys, tinan nyo yung place. Sobrang ganda. Sobrang ganda guys ng place na to. So dyan galing yung fresh water na ininom din namin kagabi. So kasi guys, pumunta kami dito kasi sobrang taas nga ng bundok. So hindi na namin kaya magdala pa ng tubig kasi mabigat. So ayun, pagdating namin dito, we're so lucky na makita namin na may tubig din pala dito. So ayan siya guys. So guys, pauwi na kami. Pauwi na kami sa And now, Tablasang. Oo. Dito naman kami sa may Tablasang. A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. There'll be my track. so hello mga tangay, ayun nga, nandito na kami, kararating na namin sa baba. And then salamat po mga tangay sa inyong pagsama sa aming adventure. And of course mga tangay, I would like to say thanks to all sa mga kasama ko na nag-overnight stay doon sa beach na pinuntahan namin. And of course guys, kasama ko pa rin si Kim Gimaw. Guys, don't forget to subscribe my channel. And of course guys, don't forget to click the bell button and comment down below if you have some suggestion na following adventures namin guys. So mga tangay, salamat po and God bless. Hello mga tangay, so ayan nga, talagang sobrang usok. But then itong mga tangay talagang niluluto na namin ang aming ulam at ang aming sinaing. So ayan mga tangay, ito yung aming ulam, yun ang aming sinaing. So sobrang nakaka-inspire talaga yung moment na to.